So, pag-usapan po natin yung pong uh, ilan sa mga naging sagot ni Colonel Bosita sa mga allegasyon sa kanya nitong MMDA enforcer na nagkaso sa kanya. Okay? So, nakakatatlong hearing na po na inatenda nitong si Colonel Bosita. Uh, nababasa ko yung mga, yung mga sinasubmit nilang mga, mga affidavit, yung rejoinder. So, pag nandun ako, binabasa ko na din. Parang abogado na din nga ako. Eh. Nakiki, nakiki, tingnan, tingnan na din ako sa mga dokumento na sinasubmit. So, ang, ang gusto ko lang pag-usapan ngayon, yung isa dun sa mga naging punto ni Colonel Bosita, kung bakit tingin niya, eh mali yung, yung uh, kiniklaim sa kanya o yung kinakaso sa kanya nitong enforcer. Sinasabi nga niya sa akin, eh, tingin niya, eh, hindi naman siya galit dun sa enforcer. Baka naman daw, baka naman daw, napipilitan lang o na pressure lang. So hindi wala siyang galit doon sa nag ng kaso sa kanya. Pero either way, kailangan niya sagutin siyempre kasi uh, may kaso sa kanya. So doon sa pinapalabas na, na ng ginawa daw niya ay uh, robbery extortion, okay? So sabi ni Colonel Busita na he did not intend to derive any gain, utility, satisfaction, enjoyment, pleasure or benefit from the said incident. Kasi nasabi natin nung previous video na parang sinasabi nung nung sa statement nung kabilang side na parang uh, he takes pleasure sa sa pangsisita sa mga enforcer. Na parang ano 'yon? Parang masokista ba 'yon? Na nag-enjoy siya kapag inaaway niya o kapag uh, kapag merong conflict na ganun with an enforcer. Ah uh, sinabi niya, eh bakit bakit ah uh, bakit niya ginagawa yon Bakit niya uh, sinisita pag meron siya nakikitang pagkakamali na ginagawa ng mga enforcer? So, uh, dinagdag nila doon sa kanyang final na uh, he is a member of the Rider Safety Advocates of the Philippines. Ito ay isang registered na organization na, na merong mga tungkulin na kailangang gampanan. So, sinabi niya yung mga tungkulin na kailangang gampanan niya. Ito yung nakasulat doon sa nakarehistro na, na Articles of Incorporation ng RSAP. At uh, syempre, inaproban din to. So, doon nakalagay, to promote motorcycle safety through education, to protect individual right and freedom of motorcyclists, to assist and coordinate with appropriate government agencies in the implementation of laws and traffic rules and regulation to do and perform all other acts and deeds as may be necessary convenient and appropriate for the accomplishment of the foregoing purposes so yun ang nakarehistro sa RSAP yun ang trabaho ni Colonel Busita na tumulong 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 sa mga uh, motorista sa mga rider at at the same time tumulong din sa awtoridad na maayos maayos i-implement yung mga batas maayos i-implement yung mga uh, rules and regulations na they are enforcing sa daan So, so hindi masasabi nung no, kabilang side na he's just doing this for fun lang o para sa kita lang o para sa kung ano lang. Na, dahil yun talaga, ever since naman yung sa RSAP, matagal na din naman yung RSAP, yun yung naka-register uh, na, kaila, na, na mission niya. Yun yung naka-register na objective niya. Ba't niya kailangan gawin? So, sa, sabi dito, uh, yung, ang trabaho niya is to advocate rider safety and ensure proper implementation. So ginagawa niya to through his YouTube channel and other means uh, pero in line with the law. And sabi niya he does not personally intend to derive any gain para sa sarili niya. So yun yung isa sa mga pino-point out dito ni Colonel Bosita. So yun yung sa sa robbery and extortion. So meron ding meron ding uh, part doon na sinasabi na uh, usurpation daw na parang pinapalabas niya na na kasi parang di daw niya diretsa ang sinabi ata na na he is a retired colonel na ang, ang pinoint out naman ni La Colonel Bosita sa kanilang sagot Uh, he wanted to clarify that the complainant was aware kung sino siya even before the incidents occurred. Kilala nila kung sino si Colonel Bosita. Okay, kilala kilala nila. Alam nila kung ano yung ginagawa. Talaga alam niya kung ano yung kung kung sino siya. Sa alam niya, na, alam nila na retired na, na yun lang talaga ginagawa niya, tumutulong lang sa mga kapwa rider. Uh, yung his companion sa uh, to me na na nag-socialize sila uh, at, at nagpicture sila uh, after the incident transpired. So, yun ang sinasabi dito ni General Busita na yun nga after nga nangyari yung mga yun, nakuha pa nilang magpicture-picturean pa. ba diba? hindi siya dapat, hindi siya dapat uh, big deal talaga. So, they are aware kung sino si Colonel Busita at ano yung ginagawa niya sa publiko. So yun din yung pinapoint out niya doon. So sinagot din natin yung yun, yung yung sinasabi doon sa usurpation naman yon of authority. Tapos uh, lastly, isa pang punto to. Um uh, kasi may sinabi din doon na na parang uh, threat daw parang uh, tinreten daw ni Colonel Bosita yung enforcer, dinay naman yun ni Colonel Bosita, sinasabi niya na, na sinasabihin lang niya na ito yung tama, ito yung ano, na, na kapag, hindi, kapag hindi natin ma maayos ngayon, eh pupunta tayo, pupunta tayo dun sa sa magkakaroon pa ng, ng, ibang, ano pa, ng ibang hearing pa, kung saan mas malaki yung posibleng bayaran ng enforcer. So, siya din yung mahahasil kasi for sure, mali yung naging huli niya talaga. So, inayos na lang then and there. So, sinabid ni Colonel Bosita dito na yung law enforcer, na yung ng batas, uh, should be trained and accustomed to uh, threats by reason of his duties. So, dapat sana siya. sana siya na kinu-question kung ano yung mga yung mga huli, yung mga batas kasi if he considers my act in the said incident as intimidating, then he is unfit to be a law enforcer. Kasi kung napanood yung video, hindi naman talaga threatened eh. Kasi kung threatened, dapat may physical harm, may ano, wala naman eh. Lahat pag-uusap lang. Sinasabi lang ni Colonel Busita, o pag ganyan, ganito ang mangyayari. Pag ganito, ganito yung mangyayari. So, ina-explain lang din niya. inaano lang. So, kung, kung ganun ka, ano, eh, eh, pakiramdan niya, itinetreten, na sinasabi niya na baka unfit yung enforcer na nagawin yung role niya as na pagpapatupad ng batas kasi ganun lang kasimple eh, parang sasabihin na niya na na intimidating na tinitrete na siya Ah, uh, sabi niya uh, na hindi daw niya maiisip that my acts during the said incident would be considered as intimidation or threat. Kasi hindi naman talaga ano ba naman gagawin ni Colonel Bosita sana lang hanggang hanggang sarita lang naman yung pwedeng sabihin ni Colonel Bosita. Wala wala namang wala namang wala namang hindi naman umabot sa kahit anong punto na na merong uh, uh, threaten with bodily harm or kung ano wala naman eh, wala namang ano eh. so lahat ito ay puro pag-uusap lamang. Mga parang mediation lamang. So parang ganun yung lumalabas. So, yun yung pinaka-point din. And of course, yung aside dun sa tatlong mga mga kaso na yon yung isa is yung libel, cyber libel. So, in-explain na lang din nila, Colonel Bosita, na wala naman siyang kahit anong sinabi doon na that can be considered as libelous. And at the same time, also, he protected the identity ng enforcer. Hanggang ngayon, hindi, di pa din natin sinasabi. Hindi natin sinasabi sa, sa audience natin, of course. Uh, that that's, for legal reasons din, syempre. Habang ongoing itong kaso. Eh. And yun nga, ang feeling din nga ni Colonel, eh, naiipit lang siya doon sa sitwasyon na to. So, nakakalungkot talaga. So, yun guys, in-explain ko lang yung uh, side ni Colonel Bosita doon sa kaso, kung ano yung kanilang uh, naging sagot dun sa mga uh, binabato sa kanyang aligasyon. So, hopefully, maging positive yung outcome nito, madismiss yung kaso. So, I will report it to you. We will probably know baka this month, the, at the most early next month. So, I'll, I'll give you further updates. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Bye-bye, guys.